Na kami ng Dumaguete muna mga kasuroy, tapos papasal ng ilang tourist spot doon. Tapos pupunta kami ng Bohol. Sana may biyahe pa ng Bohol mamayang hapon. Ayan. Ayan, mama ko, Linlin, si Inday May. Bye-bye, Inday May. Ayan na, mama ko. Long, walis na kami, Long. Long! Ah! Ayan na, isang hug pa rin. Ayo-ayo diri ha. Oh, sige. Sino ba? Yan na, manong lakoy na. Salamat nung ha. Sa sunod na po. Kasunod basig. Oo. Nataka gastog daw. Yan. Tsuhin ko si Manong Lokoy, ito si Mama. Linlin. Yan o, si Byong. Pinaandar ko na si Byong. Ako dagang manok ito. Wala lain ko pa ang Sige na ha, sa sunod na po day. Layo pa na ang biyahe. paresto na itong motor. Wala pa nakarehistro na? Nanamat kumpleto na siya. Kompleto ng kuwan. Patuloy. May restro. Wala ko ni paresto nila. Sige. Doon ka lang mga rod. Alright mga kasuroy, pabiyahe na naman kami. Nagpaalam lang ako sa mama. Ano ba? Dito sa akuan. Kaya mga kasuroy, isang paalam. Sige na day. Ba't sila minong? Ano ba? Day? Anak niya. Ha? Nangin presidente. Okay na na. Dili kayo gaya ra. 42 man na niya. Dito 32 yata sa kabila. Oo. Diba siya bag Sige na ba? mo tapos. Ayo diri ha. Ano? Long. Ano long? Mari diri si Louie daw. Sige na, ayan na. Wala na, paalis pa. Kuha na ba ito? Huwag man niari. Ay! Balik na. Sige na. Hey! Bro. Daya, ano naman tayo? Oo. Ano naman tayo? Balik na eh. Alright mga kasuroy, ito na, last kong tingin sa sa bayan kong minamahal. Iikot muna tayo rito ng konti. Ikot lang konti, ikutin ko lang to. Kasi last na ko na to eh. Yan mga rito mga kasuroy. Last kong libertad ng basketbola namin Ayan. Ito ilakad ay siba dito. Alright mga kasuroy, umikot lang ako rito sa Changi namin kasi ilang taon na naman akong hindi na makakabalik nito. 1 o 2 taon. Kaya ito yung basketbola namin Ayan. Dami lang palang mga apartment dito. Ayan, na libertad namin Okay, bye bye. La Libertad. See you next time. Thank you. Thank you very much. Ito, tulay namin dito.
Dadaan muna tayo konti rito sa ano namin, munisipyo namin mga ano, para makuha ko rin yung ano, mga yung ano, ikot lang tayo. Yan, ito yung elementary namin nga Rod. Ito, dati nung elementary pa ako, mapasyalan ko man lang, hindi ko napasyalan kasi ito eh. Yan, pero malaking pinagbago na dati yung mga bago ng building, oh. Yan, yung stage namin rito pag sa high school lang, ano, yun na high school namin. Pag may mga baili-baili dito, yan, yan, oh, ka-pick up. Ginawa na rin eskwelahan dito. Ito ang ano namin pag yung may provincial met, mga ganon, o ano, ikot yun, munisipyo namin ito mga kasuroy. Ay, patay tayo dyan. Oh no. Ano pala dyan? Sarado pala mga kasuroy. Sarado pala. Okay lang, dito na lang tayo dadaan. Simbahan ng Katolik mga kasuroy, oh. Dito kami mag-basketball dati, tapos laruan, baseball dito lahat. Oval, parang oval namin. Ito pag magpiesta may lihan dito. Mga kasuroy. Okay, mga kasuroy, mamimiss ko talaga ito kasi dito ako lumaki mga kasuroy. Ito, municipal namin, ano, high school. Malaki na rin pinagbago dati, ilan lang ang building yan ngayon. Yan, pati sa malapit sa gate, ano na rin. Okay, alright. Ingat po sa amin, Lord. Huwag nyo kaming pabayaan, Panginoon. At sana iligtas mo kami sa mga disgrasya, kung ano man, mga sakuna na ano, hindi magandang pangyari. Lola pala. Si Lola, wala tayong, saglit na tayong Rod. Wala tayong kandila. Dadaan tayo. Mga kasuroy, paalam muna ako sa lola at lolo ko dito sa sementeryo. Saglit lang mga kasuroy. Ano nga Rod? Dito yung sementeryo namin mga kasuroy. Paalam lang ako ng lola ko at saka lolo ko. At saka kay auntie, ano na rin, Vicky. Lola, Vicky, alis na po kami, Lola. Sana gabayan mo kami, Lola at Vicky, sa mga disgrasya, mga hindi magandang pangyari. Yan lang. Sa sunod na naman panahon, pag makabakasyon uli kami ng mga asawa rito, nilinlin. Okay, Lola? Ano muna? Paalam muna. Pag ano muna kami sa ano. Sila Lola, ante, bye bye. Alis na po kami. Talang Rod.